Tumayo po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Mga kapatid, ngayon po ating pinagdiriwang ang kapiestaha ni San Matias. San Matias. Siya po ang pinili na humalili kay Judas Tadeo, kay Judas Iscariote. Siya ang kumumpleto ulit sa labing dalawang apostol. Mga kapatid, sa misang ito, isama rin natin ating mga kahilingan sa Panginoon ang ating mga intensyon at mga intensyon ng mga taong humihiling ng ating mga panalangin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupay kapayapaan sa mga taong kinalulugda niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos, samang amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Heso Kristo, Buktong na Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat Ikaw lamang ang banal, Ikaw lamang ang Panginoon, Ikaw lamang o Heso Kristo ang kataas-taasang, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, minabuti mong si San Matias ay mapabilang sa kalipunan ng mga apostol. Sa pagpamalasakit niya para sa amin, kami naway marapatin mong mapabilang sa iyong mahinirang na nagkamitang iyong pag-ibig bilang nabunot na kapalaran. Sa pamamagitan ni sa so Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maupo po tayo. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagkatipon ang may sandaat dalawampung kapatid. Tumindig sa harapan nila si Pedro at nagsalita. Mga kapatid, kailangang matupad ang nasasaad sa kasulatan na sinabi ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni David tungkol kay Judas na nanguna sa mga dumakip kay Jesus. Dati, kabilang siya sa amin at kasama sa paglilingkod. Ngayon, nasusulat sa aklat ng mga awit, ang tirahan niya'y tuluyang layuan at wag nang tirhan ni numan. Nasusulat din, gampanan ng iba ang kanyang tungkulin, kaya dapat tayong pumili ng isang makakasama na namin bilang saksi sa muling pagkabuhay ni Jesus. Kailangang ito'y isa sa mga kasama-sama namin sa buong panahong nakipamuhay sa atin ang Panginoong Jesus. Mula ng binyagan siya ni Juan hanggang sa iakyat sa langit. Pumili sila ng dalawang lalaki, si Matias at si Jose, na tinatawag na Barsabas at tinatagurian ding Husto, at sila'y nanalangin. Panginoon, alam ninyo kung ano ang nasa puso ng lahat ng tao. Ipakilala po ninyo sa amin kung sino sa dalawang ito ang iyong hinirang. Upang maging apostol, nagaganap sa tungkuling tinalikdan ni Judas nang siya'y tumungo sa lugar na marapat sa kanya. Nagpalabunutan sila at si Matias ang nakuha. Siya ang nadagdag sa labing isang alagad. Ang salita nang Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po tayo. Hirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng ay, mga banal. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Dapat na magpuri ang mga alipin. Ang ngalan ng poon ay dapat purihin ang kanyang pangalan ay papupurihan magmula ngayon magpakailanman. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Buhat sa silangan hanggang sa kanluran, ang ngalan ng poon pupurihing tunay. Siya'y nagahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit, ang pagkadakila. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Walang makatulad ang Panginoong Diyos. Nasa kalangitan, doon naluluklok. Buhat sa itaas, siya'y tumutunghay. Ang lupa at langit, kanyang minamasdan. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal mula sa alabok ang mga mahirap sa pagkalugami ay itinataas. Sa mga prinsipe ay isinasama, nagiging prinsipe ang mga lingkod niya. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Tumayo po tayo. Aleluya, aleluya. Hinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Aleluya, aleluya. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Kung paanong iniibig ako ng Ama, Gayun din naman, iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig tulad ko tinutupad ko ang mga utos ng aking ama at ako na nananatili sa kaniyang pag-ibig sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan ito ang aking utos magibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao na nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Tayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kaniyang Panginoon sa halip. Inaari ko kayong mga kaibigan sapagat sinabi ko na sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. Ito ang iniuutos ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Isang Mapagpalang umaga po sa inyong lahat at ating pasalamatan ng ating poong Jesus Nazareno. Ngayon po ay ating pinagdiriwang ang kapistahan ni San Matias. Si San Matias po, siya ang piniling apostol na pumalit kay Judas Iscariote. Si Judas po yung uh, nagkanulo kay Jesus. At ang pagpiling ito kay San Matias, ito ay makikita natin sa unang pagbasa mula sa gawa ng mga apostol. Especially dun po sa Acts 1, 15 to 26. Ito po ay nagpapaalala sa atin ng ano, mahalagang mga realidad na mahalaga pala ang panalangin kapag gagawa ng desisyon sa buhay pangalawa mahalaga ang paggabay ng banal na espiritu santo at pangatlo inaasahan sa atin ang dedikasyon sa misyon na ibinibigay sa atin pagkatapos po na si Judas Iscariote ay namatay ang mga unang kristyano katoliko, sila po ay may mga hamon at pagsubok. Sino kaya ang ipapalit natin kay Judas Iscariote? Kaya nga si San Pedro, siya tumayo sa harap ng mga manalampalataya at kanyang sinabi na mahalaga na humanap tayo ng papalit kay Judas sila po ay naghanap at dalawa nga po ang mga kandidato. Una, nabanggit po sa unang pagbasa, si, ang isa ay si Jose Joseph called Barsabas, tinatawag din na Justo, Justus. At yung isa pa na kandidato ay si Matias. At ano po ang kanilang ginawa sila nga po ay nagbunutan. At kung sinong mabubunot, siya ang papalit at magiging apostol upang makumpleto ang 12 apostles. Anong ginawa nila? Sila po'y nagdasal muna bago gumawa at pumili ng bagong apostol. Nagdasal sila sa Banal Espiritu Santo upang gabayan sila. Ano po ang ating matututunan mga kapatid sa ating pagbasa ngayon lalo sa unang pagbasa tungkol kay San Matias. Tinuturuan po tayo una yung kahalagahan ng panalangin. The importance of prayer and discernment, mga kapatid. Ang mga unang kristyano po hindi sila doon lamang uh, umasa sa kanilang karunungan sa kanilang nalalaman. Sila po ay umasa. Saan po? Sa Diyos, sa pamamagitan ng panalangin. Hiniling nila ang presensya ng Diyos upang gabayan sila. Nagtiwala sila sa Diyos na kung sino ang kanilang, kung sino ang uh, ipakikita ng Panginoon yon ang kanilang susundin. Mga kapatid, ganun din po ang ating sitwasyon kung minsan, tayo may mga mahalagang desisyon sa buhay, kinakailangan po na tayo, ang ating mga desisyon ay bunga ng panalangin. Kapag bunga ng panalangin ng ating mga desisyon, kalimitan wala tayong mga regrets sa buhay. Huwag kang mag di De desisyon kapag galit na galit ka huwag ka magdedesisyon kapag masaya masaya ka magdedesisyon ka kapag ikaw ay kalmado at ang desisyon mo bunga ng panalangin pinagdasal mo ano halimbawa iniisip ng mga kabataan ano ang kurso na kukunin sa college dapat yan ay pinag ah, dadasalan o halimbawa yung iba gustong pumili ng magiging asawa yan ay pinagdadasalan at kalimutan nga, anong sinasabi natin? Ang pipiliin ninyo, yung katulad ni St. Joseph. Yan. Isang uh, husband na mahinahon, matuwid, masunurin sa Diyos. Pinagdadasalan po yan. Yung mga anak, kinakailang magdasal kayo. Ganon din po ang mga nanay, mga tatay. Kapag may mahalaga kayong desisyon sa pamilya, kinakailangang bunga po yan ng panalangin. Fruit of prayer. Pangalawa mga kapatid, ano ang ating matututunan kay San Matias sa kanyang kapistahan ngayon? Ang kahalagahan ng banal na Espiritu Santo sa buhay ng simbahan. Ang mga apostol po at mga unang mga tagasunod, sila po ay nakadepende sa banal na Espiritu Santo. Alam po nila na hindi magtatagumpay ang kanilang misyon kung yung kanilang galing lamang ang pagbabatayan. Kailangan nila ang Espiritu Santo. Ganon din tayo mga kapatid. Huwag nating iisipin na kaya ko lahat. Magaling naman ako. Hindi ganyan. Kaya nga po kapag tayo ay may mga examinations, ang iba sa atin dito, kukuha ng board exam, kukuha ng bar exam, tayo nagdarasal. Bakit po? Sapagat hinihiling natin ng gabay ng Banal na Espiritu Santo upang maliwanagan ng ating mga isip. Sapagat alam natin ang katotohanan, Panginoon, kahit ako'y magaling, Panginoon, kahit ako'y nag-review, Panginoon, kahit alam ko ang mga bagay na kukunin ko sa exam, alam ko, everything is grace lahat ay biyaya at kailangan ko ang gabay ng banal na Espiritu Santo. Yun po ang ikalawang katotohanan mga kapatid. Kailangan natin ang Espiritu Santo. Kailangan natin ang Diyos sa buhay natin. At ang huli mga kapatid, ang kapistahan ni San Matias, ni San Matias ay nagpapaalala sa atin na tayo'y tinatawag ng Diyos. We are called by God kung minsan in unexpected ways. Para saan? Upang paglingkuran siya at ang kanyang simbahan. Ang iba sa inyong mga nagsiserve dito, mga kapatid, minsan ang ginamit ng Diyos sa inyo upang kayo magserve dito sa Kiyapo, minsan ang inyong kapitbahay na nagsiserve, inimbita ka dito. O kaya ang iyong kapamilya, inimbita ka sapagat siya'y nagsiserve dito. Yung ibang mga nagsisimba dito, na, na nagdidebosyon sa ating uh, mahal na Jesus Nazareno. Ang iba sa inyo, talagang matagal ng deboto. Ang ibang mga deboto naman ay may mga nagsabi sa inyong kaibigan, magpunta tayo sa Quiapo. Tayo ay humiling sa ating pong Jesus, lalo na sa mga mahalagang pagkakataon sa buhay natin. Ang iba'y may, may exam, ang iba'y may sakit, ang iba'y naghaharap ng trabaho at humihiling sa Panginoon ng oportunidad upang magkaroon ng magandang buhay. Mga kapatid, ano ang ating hinihiling, anong pinakamahalaga, tinatawag kayo ng Panginoon sa iba't ibang pamamaraan. Minsan hindi nyo inaasahan at tayo'y tinatawagang maglingkod din. Pagkatapos na tayo'y mabiyayaan ng Panginoon, kinakailangang ibahagi din naman natin ang biyaya sa iba. We are also called to share whatever gifts Whatever talents, whatever graces that we have received from the Lord, ganyan ang paglilingkod. Ang paglilingkod, palaging ito ay ine-extend sa iba. Ganyan ang ating pong Jesus na sareno. Ganyan si San Matias at ang mga apostol. Kaya mga kapatid, sa ating uh, helio, palagi nating naririnig ang sinasabi na hindi na tayo itinuturing ng Panginoong Jesus bilang mga alipin, kundi mga kaibigan. Ang kaibigan daw, ang kaibigan mag-aalay ng sariling buhay. At yan mismo ay ipinakita ng ating pong Jesus na Sareno. Nag-alay ng kanyang buhay para sa atin. Sapagat hindi na tayo itinuturing na iba. Hindi ka iba. Ikaw ay malapit sa puso ni Jesus. At dahil doon, anuman ang pagdaanan mo sa buhay mo, alam mo, nakasama mo si Jesus sa pagbubuhat ng ating mga krus. Kaya mga kapatid sa kapistahan ni San Matias, nawa ay ma maalala natin ang mga katotohanan ito. Una, mahalaga ang panalangin. Pangalawa, mahalaga ang Espiritu Santo. Pangatlo, kung minsan tinatawag tayo ng Diyos sa iba't ibang pamamaraan at pagkakataon. Palagi nating laging uh, isuko lahat sa ating Panginoong Diyos Panginoon, ano ang kalooban mo, naway ito ang tuparin ko. Mahal na pong Jesus na Sareno, maawa kayo sa amin. Amen. Tumayo po tayo. Minamahal kong mga kapatid, pinili ng Diyos si San Matias upang maging isang apostol, isang saksi sa muling pagkabuhay. Idalangin natin na matupad ang kalooban ng Ama sa mundo, sa lahat ng lugar at lahat ng gawain. Ang ating itutugon, palakasin mo kami, O Panginoon. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang Santo Papa at mga obispo Naway patnubayan ng espiritu ng karunungan lalo na sa kanilang paglilingkod bilang mga pastol ng simbahan. Manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga may kapangyarihan naway maging masigasig sa pagtupad ng kanilang pangakong tutulong sa pagliligtas ng mga kaluluwa. Manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang bukasyon ng pagpapari at pagiging reliyoso sa ating pamayanan at pamilya naway dumami, manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga lalaki at babaeng nagtalaga ng kanilang sarili sa Diyos, naway magkaroon ng tunay na diwa ni Jesus na nakipamuhay sa atin upang maglingkod at hindi ang paglingkuran. Manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga yumaong tapat sa Panginoon, naway makita ang pagliligtas ng Diyos. Manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Diyos naming makapangyarihan, pinili, kami ng iyong anak at nagbunga ito sa aming mga buhay. Ipagkalob mo ang mga kahilingang inilalapit namin sa tulong ni San Matias sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Maupo po Kapuri-puri ka Diyos ang mga lumikha sa sanlibutan. Sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maialay. Mula sa lupa at buha ng aming pagawa, ang tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapan, ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka Diyos sa mga lumikha sa sanlibutan. Sa iyong kagandahang loob narito ang aming mayalay. Mula sa katas ng ubas at bunga namin pagawa, ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Tumayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdanan Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanan. Ngayong kapistahan ni San Matias, pakundangan dito pagtibayin mo kami sa iyong pag-ibig na makapangyarihan sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon, itinatag niya ang iyong sambayanan at ang mga apostol ay saligag katuwang sa pagpapanatili ng iyong pagmamahal na di magwawakas kahit kailan. Kaming sambayanan mo dito sa daigdig ay katibayan ng pamumuhay sa langit. Kaming naririto ang tagapagpahiwatig sa pagkakaisa ng tanan sa iyong pag-ibig. Kaya kay sana mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli ka yang pinasalamatan, Inabot niya ang kalis sa kanya mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at idumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po tayo. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, kasama si San Matias at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, namin sumasalamin sumas lang, Tambahin ng alan, mapasaamin ang kaharian sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sa pagkatiyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo, tunghayin mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. niyo. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagalis aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po tayo. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng salibutan. Mapalad ang mga inaaniyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Announcement Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe na Jesus na sa Reno, Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris pinansupis. Ang malilikom po na pundo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikam po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Kisong Boulevard o sa Plaza San Juan, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Tumayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang iyong angkan ay lagi mong pinapagsalo sa banal na pakikinabang bilang tugon sa pagdalangin ni San Matias para sa aming kapakanan. Marapatin mong mabunot naming kapalaran ang pamumuhay kapiling ang mga banal sa iyong kaliwanagan sa pamamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na poong Jesus na sereno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan na wa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa so, pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo, Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos.